Kwento mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Grace, receptionist sa isang ad agency dito sa Makati. Sumulat po ako dahil kailangan kong ibahagi ang pinagdaanan ko nitong nakaraang Pasko. Hindi ko po kasi alam kung matatawa ako o maiinis. Yung boss ko po kasi ang regalo sa akin nitong nagdaang Pasko, isang malaking hamper. Alam niyo po yun, yung basket po na puno ng pagkain sa loob tapos may balot na plastic. Sa laki po ng hamper, hindi ko siya kayang bitbitin pa uwi kaya nag-taxi na po ako. Uy. Pag uwi ko po ng bahay, excited po kami ng nanay na alisin yung nakabalot na plastic para makita namin yung laman sa loob. Naaninag na po kasi namin na mga imported na delata, chips at tsokolate yung nasa loob. Dahan-dahan po naming inalis yung ribbon at binuksan yung plastic. At totoo nga, tumambad sa amin ang napakaraming laman sa loob. Imported lahat. Hindi ko nga nakikita sa supermarket yung mga nakalagay. At para malaman po namin kung anong unang kakainin, isa-isa po namin chinek ang expiration ng mga pagkain. Nanlumo po kami ng nanay. Talagang alam mo, Jegs, ito yung mga perfect example that if it's too good to be true, it's not true. Wala na po kaming makakain. Kahit isa. Hindi lang po yun. May kalendaryo pang kasama. Yung kalendaryo po 2024. Pero lahat ng laman expired na since 2022. Parang gusto ko po yata na kami na lang ang mag-adjust sa kalendaryo. Magbubura-bura na lang ako para sumakto yung araw sa petsa. Nakakaloka po talaga. Ano po kayang maganda kong gawin maliban sa itapon yung regalo? Dapat ko pa po bang sabihin sa boss ko na expired lahat yung binigay niya at tinapon ko na lang? Baka naman po kasi akala niya na enjoy ko yung gift niya ng bongga. Ang totoo po kasi na insulto ako. At sana po, hindi na lang niya ako binigyan ng regalo. May intindihan ko naman. Kesa naman niregaluhan niya ako ng itatapon ko lang pala sa basurahan. Sayang pa yung pinantaksi ko. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Grace. Disgrace siya. It's a disgrace. It's a disgrace and a disgrace siya kung hindi nyo chinek yung expiration. Correct. Baka bumula na yung bibig Sa nyo. Diba? Imported pa mo. Diba? Ay nako. Pero ako naman in fairness naman din sa boss mo, baka, syempre, baka binigay lang din sa kanya. Tapos, or baka sa dami-dami ng ano niya. O baka meron pa ano dyan. Sige, yan na lang ibigay mo kay ano. Alam mo sa totoo ha, there was a time na lagi ako nagbibigay sa isang particular na boss. Pero nalaman ko na lahat ng mga binibigay sa kanya ay binibigay niya lang din sa staff. So simula nun, hindi na ako nagbibigay. Kasi ang intention, of course, ayoko namang hindi niya i-share sa other people kasi naman hindi niya magamit. Pero ang intention ko, siya yung makagamit or siya yung ma-appreciate niya. Kasi lalo sa'yo talaga you put effort pag nagbigay ka ng regalo. Correct. Personalized. Oo, ganyan. Although yung kanya hindi personalized kasi kung personalized, malamang hindi niya ibigay. Pero ibig sabihin, iniisip ko. Kung ano, nung time na yun, may negosyo pa kaming mga peanuts, ganyan. So, pagka, yung ibang mga boss, parang 3 kilo ng iba't ibang klase ng products. Pero yung sa kanya, dahil pinakamalaking boss siya, parang mga 6 kilos. Tapos malaman-lamang ko,
hindi niya natitikman, 'di ba, ang lahat. Kasi nga pinapamigay niya, 'di ba? Which is okay naman din ang napuntahan kasi napunta sa staff at masarap yung products na 'yon. Kaya lang ang intention ko kasi siya. So parang yung boss na 'yon, hindi naman niya intention na hindi ma-appreciate yung bigay eh. Kaya lang sadya sigurong may ibang pwedeng maka-appreciate. Ganun. So, baka mataas yung uric niya. Pwede rin. Bigyan mo naman Mataas ang uric acid niya. Binigyan ko siya naman eh. Hindi ko rin naman alam kung kumusta yung ano niya eh. Yung kanyang blood chem, di ba? Lumalaki pala yung paa kapag nakakatira ng mali. Galit diba? ako si Nicole sa akin. 6 na kilo ba naman ang binigay? Puro beans, di ba? So simula hindi na ako nagbigay kasi alam kong pinapamigay niya na lang. Ang intention ko nga ma-appreciate nung binigyan. Ganon. And I feel like hindi appreciative yung boss. Talagang sadyang baka nga may uric, mataas ang uric, or baka healthy living, ayaw niya talaga ng mga ganyan, ayaw niya ng mga oil. Kung kakain siya, roasted lang, mga ganon. Okay, mapili talaga siya. May allergy pala siya. Diba? So pinapamigay niya. So baka may ganon. Ang daming, sa sobrang daming extra ni boss, baka nga carry over pa from 2022. Kaya nga eh. At kasi posible yun Ako para sa akin, bakit posible? Hindi ba't nagulat na lang tayong lahat Pasko na ulit? Meron pa akong mga regalo hindi pa nagamit eh. Meron nga akong regalo, Jegs, na ibibigay ko dapat to somebody, pero dahil hindi kami nagkita nung Christmas at hindi rin kami nagkita buong taon, ang bilis ng buong taon, na ibigay ko sa kanya nung sumunod na Pasko. Kasi totoo talaga. So ganon. And sa tingin ko, wala siyang intensyong lasunin kayo. Hindi siya diba? intentional. Kasi, boss ka naman yan. Ba't ka naman niya lalasunin? And for all you know, happy siya kasi imported yung mga items. Baka alam niya na yung items na yon, yung hamper na yun, yung basket na yun, came from somebody he knows na alam niya namang ang expiration usually ng mga imported ay 5 years. Di ba? Parang ganon. Hindi natin alam yung tunay na kwento. Correct. Pero what's important is masabi mo sa kanya. Importante yan. Importante yun. And ang mahalaga dito is yung tono kung paano mo siya sasabihin. Di ba? Na hindi mo kang offend ka, insulto ko. Huwag ganon. Boss! Alam nyo ba? Baka sama mo pa yung nanay mo, di ba? Ang mahalaga dito is papaano mo siya sasabihin nang hindi siya ang intention mo is to inform him na muntik na baka may binigyan din siyang iba, i-check niya rin. Or baka inutos niya lang din yun sa isa sa mga tao niyo, di ba? Correct, di ba? Kailangan malaman niya. So, ang importante dito, malaman ng boss mo para hindi na niya mautos sa iba. Correct. Maging mas mindful siya next time. At, tsaka para may pahiya din ng konti. Malay mo, bumawi. Correct. Diba? Bigyan ka na lang ng cash. Sa true. Diba? Para sa perwisyo. Sa sarili mo. Correct. Diba? Ganon. So, yun nga ako, I don't think na intentionally na ibibigay Gusto kanyang, ng boss. Oo. Kasi, una-una, sarili niya masisira doon pag nagbigay siya ng expired eh. Tsaka pag hindi mo sinabi, magkakaroon ka ng problema kasi iba na yung tingin mo dun sa boss mo. Tama. Na parang niloloko ka. Oo, parang isipin mo, walang alam yung boss mo, hindi naman niya intention. Pero buong taon ng 2025, masama ang loob mo sa kanya, hindi ka nagtatrabaho na maigi. Correct. Chinichismis mo siya, may galit ka ng matindi, di ba? O kagaya ngayon, chinichismis mo sa amin. Correct! Sana sinabi mo na lang sa kanya diretso eh. Nakakalurky! Ganon! Ay, no. Grace, kaya ganito Grace, kausapin mo na lang si sir mo nang maayos ka mo. Ay sir, baka hindi napansin ng inutusan nyo, parang ganon na lang, di ba? Nang bumili kasi yung mga is expired na. Correct. Di ba? Baka hindi nyo lang po alam. Ang intention mo, ang laging parang purpose nun is baka may iba pa po kayo na pagbigyan. Paki-check na lang po. Di ba? Yung mga kasi there are so many people who don't check the expiration. Correct eh. Oo. May mga ganon. Lalo pa. At saka kung imported. Oo, sa sobrang bilis kasi ng mga pangyayari ngayon lalo na ngayon hindi mo na talaga mapapansin yung mga maliliit na mga detalye kagaya niyan, na expiration na baka inutos niya lang or baka binigay niya lang. Yun nga, tapos binigay din sa'yo. Oo, yung mga ganon. Nakailang pasa na pala. Tama. Totoo, nakailang recycle na since 2022. Actually, baka since 2021 Oo, hindi na buksan since 2021. Diba? So, pinasa-pasa na. Correct. Diba yung ganon? Para at least na mabawasan na yung mga ganyan. Ang ending dito, what if 10 yung hamper na yun? Oo, ayan.
Tama. 10 yung ipinamigay. Obserbahan mo yung mga Obserban mo kasama mo. yung mga nabigyan. May bumubula na ba dyan? Meron na ba tumitirik ang mata? O alam na Ayan. this, tumira ng expired. Basta isang malinaw dyan, Grace, hindi intentional yung pagbigay sa'yo ng expired ni boss. Who would intentionally do Oo. that? Especially Correct. sa empleyado nila. Tama. Unless may galit siya sa'yo. At kahit may galit, hindi naman niya gagawin. Pakainin niya. Yung empleadong yan, hindi nagtatrabaho na maigi, laging late. Pakainin niya na expired na na tuna. Di ba? Correct. Walang ganun eh. Walang ganun na boss. Kasi hindi ilalagay sa posisyon yung boss na yan. Kung ganyan siya mag-isip na parang malakriminal. Hindi. Correct, oo. Tsaka Wala. kung makita niya na expired noon pa dati, pinamigay niya na yun dati. Yes. Oo. Hindi niya alam. Oo. Maliban na lang kung niluto ni boss. Correct. Hindi mo makita yung Oo. dilata. O, yun, tapos binigay sa'yo yung luto na. Yun. Diba? Kaya dapat lagi tayong nagdadasal talaga sa mga kinakain natin eh. Kasi hindi din talaga Correct. natin alam kung saan galing, Oo. expired ba yung mga produktong ginamit, diba? Tao ba yung niluto, di ba natin sure? Sabi mo kay boss ha, with the right tone. Yan. Tamang tono, wag high pitch, wag hyper. Correct. Relax, Oo. chill. Ang intention, walang mabiktimang iba. Yan. Hinga ka malalim. Sa true lalo. Yeah. Alisin ang galit. Ha? Oo. Magbabagong taon na. Happy Correct. New Year! Oh, Happy New Year! Correct. New Year's Eve pala. Ay, oo nga. Hindi na natin napansin sa sobrang pasok tayo ng pasok. Ay, mamaya Oo. pala. Abangan nyo mamaya. Dahil, May special na program programa tayo. from 6 p.m. to 12 midnight. Ang makakapiling po ninyo 6 to 9 p.m. BJ Maratoni. Ayan, susundan niya ni Uncle Dagul. Yes, ng 9 p.m. to 12 midnight ang ating countdown. Yan. O siya, exit na kami. Salamat na marami sa pagtutok. Happy New Year! Happy New Year! Grabe ang ating huling adlib for the year. Ang huling Tama. kumikinanger segment for the year na hindi namin in-expect na last quarter of the year, bigla kaming magtatandem ni Diego. Wala sa libro. Wala! Grabing plot twist na 2024. Ama ka na 2024, ha? Kotang-kota na. Kotang-kota ka na. Umayos ka. Siya mga kabisyo, hanggang dito na lang pong kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! And Happy New Year po sa inyo lahat. Happy New Year, everyone! Babay na. Kailangan Bye. ng madaming enerhiya kasi magpupuyat ulit later. Correct. Bye! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!